What's up guys? Welcome back to my channel. This is Kifayan vlog. For today, this video will unboxing again from Shopee. Before I get started, please subscribe here in my channel and like this video if you want. So, let's get started. Una sa lahat, ito guys, packaging from Black Arrow. Magsasabi ko lang, mabait yung delivery man na nag-deliver po nitong product na to. Hindi yung katulad nung kailan, kasi hindi lahat ng delivery man mapiplease natin yung mga attitude nila. So sa lahat ng mga delivery man dyan, I understand your risk to deliver those items to people, kasi alam ko naman kung gaano kahirap yung mga trabaho ng mga driver ng mga Shopee o mga online shop. So sana sa mga buyers na bibili, bilhin niyo po yung kaya nyong bilhin. Huwag niyo pong kalimutan magbayad, kasi yung pag bumalik sa seller kung binili nyong item, ang kawawa po yung buyer at saka yung driver, kasi wala po silang sasahurin pag bumalik po yung item. So kung gusto niyo makatulong, bayaran niyo yung in-order niyo. So balik na tayo guys sa pagbubukas ng item. So gagamit ako ulit ng scissor. Before nyo buksan yung pouch, mag-ingat po kayo. So, let's open this pouch na. So, punta na tayo. May pa-free Q-Tix pa sila. Pero yung Q-Tix na binigay guys, as in, tuyo. Wala pang wala pang, anong tawag dito? Parang old stock lang nila na isabay. Hindi ko naman to in-order. Pero okay lang, kasi hindi ko naman kailangan yung freebies nila. Ang importante yung dalawang item na order ko. So, ito na nga yung in-order ko na Cherry Mobile CMW13 Flare S5. Ito siya guys.